Good morning mga bay, this is your boy BISALOG. Another day is another vlog. May buntag mga bay, welcome back to my channel. This is your boy BISALOG. Another day, another vlog. Ito ba Kotche ah? May natin Kotche. So, ganito lang yung ginagawa ko ba para napaka-itim. Para kay Kotche, pinigla. Nilalabas ko siya. Kasi mahilig siya kumakain siya ng damo. Yun yung vitamins niya. Kotche pa, walang kaya kita. Yun mga bay, dito kami lalakad-lakad ko si Kotche. Ano kasi siya? Mainam dyan siya pag may mga aso kayo na alaga na nailalakad nyo sila. Kahit every morning or di man twice a week nyo silang nalalabas ng bahay. Para at least hindi sila mapagot dun sa nila. Maloko dito ang aso ito eh. Yung kanina nung nakakita ng ibang aso, grabe nagkukumahog na wala kasi gusto niyang nahabol yung aso na yun, pero wala naman siyang gagawin. Tutunga nga lang din siya dun sa asong nakakita niyo. Napakakulit nito pero ayos naman, napakasigla. Mamaya ba ipapakita ko sa inyo yung alaga ko ng pusa, si Kardo. Tutuwa kayo dun kasi sasalita. Wow! Yan yung ihaw-ihaw ni Digna. Ate Digna, pagbilan ako. Ano? Sikat kay akin na yan eh. Oo ayun o. Yan yung napakagandang tindera. Tilapia ni Ate Digna. Sila Tilapia, huwag lang kuwan. Huwag lang derechahan. Ay, tilapia naman talaga. So mga bay, Kardo is here. Hi Kardo. Kardo, ang pangalan mo Kardo? Ha? Ma? Kardo? Kardo ba pangalan mo?
Ha? Ha? Kausapin mo sila, kausapin mo. Sige, kausapin mo. Lakas mo. Lakas mo. Lakas pa. Lakas mo. Yes. Very good, Kardo. Very good. Ano siya, bay? Half Persian, half pusa. Persian cat. May lagi siyang Persian. So, napakalambing nito. Ano sa ito katabi. Say bye. Say bye. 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 So that's all for today's video mga bay. Kung na-enjoy mo yung video na to, don't forget to like, comment, and share. So kung isa ka rin pet lover, make sure to comment on this video. Share mo naman yung experience with your pet. Okay? So, see you soon. Peace out.